Bye-bye. O sige na, kain ka lang dyan. Bye-bye. Hindi po. Mga santos, hindi po linyada. Hindi po malinyad lang ang gabos na tao, yung po hindi po sa gabos na tao. O Diyos na mahakamhani, pinamamati mo asin pinapahiling kay Virgen Maria bilang ina asin katawang sa pagligtas ang labi-labing pagsakit asin kamunduan sa pagkagadan ni Jesus sa krus. Inagihan niya ang dalang sa Getsemani asin an maka inang pagtios. Mahiling ang mga kasakitan kan sayang aki alagad ang gabos sa sakripisyo niya bilang ina nagkaigwanin kapatawaran asin kaugmahan sa pagkabuhay liwat ni Kristo na sa imong kagurangan. Ang sa mong buhay pano di kadikluman asin mga kasakitan, tabangan mo kaming mahiling at liwanag din sa imong kahadian sa buhay na dahil kasagkuran. Hulhi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maria, ang sabi sa iya, ano ta namumundo ka sa si Isay ang hanap mo. Si Maria Magdalena, lumina pa asin tulos na nagsamba. Nulimit ang here ulays ni Jesus. Daimo ako pagdutaan. Nihad kang mapuli na ako sa sakuyang Ama. Haleluya, haleluya, haleluya.
Iyo po si Rian Zia Marie Belino Alto, kan Barangay Vito. Ang satuya pong Esther Angel Rian Zia Marie P. Alto. O Maria mabinion, nabanaga bitoon, palad ka magkintabon, sa mabuti pakanoron. O rena ning kalangitan, na balik ng buhay, sa akin mong sinaglitan, labuka ang langit, mga anggeles tagarawin. Hahalian ko na, inang mahal na manto ng kasaklan. Tanganing mailing mo, mabagsay si Jesus, na buhay mo niyan. Ngunyan ang Santa Iglesia, lubos na uugma. Kaya sa uyan ng pangkanta, Resurrexit, Dominus Deo, Alleluia. Sa liwan po, palakpakan niya to ang satuyang Esther Angel 2024 Zia Marie Belino Alto. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po ngayon mga kasinag. Kalalabas lang namin sa simbahan para makaisa sa pagdiriwang ng linggong pagkabuhay mga kasinag. Kasama ko ang aking pamilya. Yan o. Ang ganda ng dagat ngayon mga kasinag. Kalmadang kalmada. Ayan o. Kung makapansin nyo, walang kalon-alon. Napakasarap mag-swimming ngayon mga kasinag. Andito tayo sa inaalaga kong lupa. Ayan o. Yan. Yung taas dyan mga kasinag, yung inaalaga ko na lupa. Yan yung gilid ng dagat. Yan. Hindi ko lang alam kung sino naliligo na yun. Yung mga bata daw maliligo ngayon. Yan lang maliligo sila mga kasinag, para hindi na lumayo. Kasi maganda naman yung lugar na yan eh. Ayun na may naliligo na. Hindi ko alam kung sino. Mainit! Shoutout sa kanila. Kay Kabox Jerome. Shoutout. Ayan, may naliligo dito mga kasinag oh. Shoutout sa mga naliligo dyan. Doon na kami doon mga kasinag sa punta. Hindi na dito sa tapat ng diyak. Kasi sasauli namin itong bangka. Hiniram lang namin itong mga kasinag. Ang may-ari ng bangka na ito mga kasinag, sila Kabox Jerome. Yung Bicolinyo GTV. Shoutout sa kanila. Sa kanilang bangka ito mga kasinag. Mga kasinag, nakauwi na kami dito sa bahay. Ayan pala si Bagwis oh. Ayun oh. Dala-dala yung daga. Oh.
Kanina pala mga kasinag, umuwi daw yan sa bahay. Ang ginawa naman ni Minoy, yung pamangkin ni Mrs., ibinigay na yung daga. Kasi may nahuli nga tayong daga. Ayan o, ibinigay na dun. O ngayon hindi pa nakakain ni Bagwis. Binabalatan pa lang. Good morning! Kumusta ka na? O puro lang gambag ka dyan. Aralnit na mga kasinag yung ano yung daga. Puro langgam dyan, alisin mo yan dyan. Oh, may mga langgam na itim mga kasinag oh. Puro langgam, dyan diala ni Bagwis. O sige na, kainan na yan. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis ngayon. Sa lahat ng ating viewers, subscribers, maraming salamat po mga kasinag. Maliligo muna kayo mga kasinag habang medyo malaki pa ang tubig ng dagat. Isama ko muna yung mga bata. Ayan, na-update ko naman kay Bagwis. At hindi ko na i-istorbuhin mga kasinag kasi kumakain siya eh. In-update ko lang kayo, ipinakita ko lang sa inyo si Bagwis ngayon. At iiwanan na natin yan. Bye bye. O sige na, kain ka lang dyan. Bye bye. Ayan mga kasinag, update ko naman kayo sa dagat namin ngayon. Mga kasinag, andito na tayo sa Rawis. Ayan o, ang laki na ng tubig. Kasama ko pala si Mrs. Yung mga bata mga kasinag, andito na sa kabila. Kasama na yata nila Kuya Melvin. Ganda ng tubig mga kasinag, ang linaw. Malinaw ang tubig. Ayan, andito ang atika. Ayun, andun pala sila mga kasinag eh. Doon pala sila naligo. Yan, ang ganda ng panahon ngayon mga kasinag. Kalmada ang dagat. Mas maganda sikat ng araw. Hindi maulan. Hindi kagaya ng nakaraan. Mga araw maulan tapos ang dagat malakas pa. Pero ngayon mga kasinag, pinagbigyan tayo ng ganda ng panahon. Kaya salamat, nakapag-enjoy yung mga bata kahit dito lang. Ayan o. Ayan sila. Hindi na kami dumayo mga kasinag kung saan mga beach pa. Kasi dito pa lang sa may Rawis, sulit na mga kasinag. Maganda naman dito sa lugar na ito. Ayan mga kasinag, maligo na tayo. Ayan na o. Paanout, si Kuya Melvin, tapos si MG. Yun, yun naman yung mga ibang bata. Yan o. Hello guys! Try natin maligo. Ang ganda ng tubig mga kasinag oh. Napaka linaw ng tubig. Ako mga cameraman kayo mo. Gawin ka? Meron bagang may luminaw? Wala. Oo. Alin? Oo. Oo, igwa. Ganyan lang yan. Normal yan sa init. Pag mainit ang ganyan talaga yan. Subukan na yan. Paano ni arog ka yan? Sa'yo mo? Arog ka yan tutok? Ipukol. Oo, ganyan. Nagkukuhan ini? Pag nasa biblik ang ilaw, nagre-red. Ay iyo. Nagre-red, gagana yan. Touch mo lang, touch yun rin. Yung screen lang. Ay iyo. Gagana yan. Niladukta daw. Huwila daw po, huwakan eh. Sarap paligo mga kasinag! Ando si Mrs. nagsusulo mga kasinag sa gilid. Ayun. Shout out kay Ma'am Chewy. Hindi na kami dumayo mga kasinag kasi dito sa lugar kasi na ito, napakaganda naman ang lugar na ito. Kaya hindi na kami nagdayo. Kung saan pang beach resort dito. Dito mga kasinag, libre lang. O di ba? Kami lang oh.
pinasok ng dagat yan, sa iyo. Tama, namaskad pa. Touch mo lang, ganyan, pindot lang sa yan. Ay, dapat ito naman ang uncle. Lumag yan, uncle, sa tubig. Hindi na mag-vlogger. Nanit, uncle, sa tubig. Kaya yung dagat sa kalawa mo. Gasa lang natin ang pag-uwi. Ay, ang dumi ko. Yan na lang. Kaya ko na doon si Teria. Hindi ko magagawa doon. Kadapos ko pa kulin. Ano sa tama mo? Atong ako. Mayroong sa tubig pa. Para si Balit ang baso. Hello guys, for today's video guys, ano? Ayan. Ayan naman kasi Rag. Ayan, ano kung paano si Kulin. Ayan naman si Mrs. Ayan. Tapos si Chloe at si Janjan. Ayan, ayan si Mayra, sila Tuntun. Katkat. At si Hana. Si Katkat. Salabay. Ayan oh, yan. Oh, salabay. Oh, maliit na salabay. Hindi tayo nakadali sa iyo. Maliit na yan. Gilid na tayo. Gilid na. May salabay. Ayun mga kasinag, gigilid na kami. May salabay. Hindi na kayo magtatagal pa dito. At baka may mga disgrasya pa sa salabay mga kasinag. Uwi na kami. Ha? O, kita yun? Hindi ko lang alam mga kasinag kung nakuna ng maayos sa video yung salabay. Ahon na kami. At mahirap na mga kasinag. Okay na yun. Nakapag-relax naman. Nakapagligo na at nakapag-enjoy na rin kami. Ayan na. Ahon na kami mga kasinag. Huwag na antayin yung malaki. Ngayon may nabubukahan sa